Hi guys, sa video ito tuturuan ko kayo kung paano mag-fill up ng ECIF. Mga kailangan bago mag-fill up guys. Punta lang tayo sa ating browser. Ang gagamitin ko dito ay Chrome. Type natin dito sa search engine ang balikpinas.ph. Ang form na to guys ay para lang sa mga lalapag sa NAIA International Airport. Kung kayo ay sa Cebu or sa Clark, may iba pang form dyan. After natin mag-type, yan, okay lang natin. Tapos lalabas tong page ng website. Scroll lang natin siya. Yan, tingnan natin to. So bago kayo mag-fill up guys, pwede nyo tong i-screenshot. Malaga tong paalala. Ito yung magagawin natin pag nasa airport na tayo. Ayan. Pwede natin siyang basahin. Pag once na nasa airport na tayo, yan mga gagawin natin. Mas mabuti nang malaman natin yung maaga kaysa magkabila na tayo pag andun na tayo sa airport. So ito ang page ng One Stop. So dito tayo click natin tong register para mag-fill up. Ayan. Tapos lalabas ito yung form. Fill up natin tong personal profile. Mga personal profile natin dyan. Ang residence detail. Ito yung pagka-quarantine natin after 10 days. History of travel abroad. Yan, fill up natin siya guys. Basahin mabuti ha. Yung ating current workplace. Siguraduhin tamang sinasagot para pagdating sa airport, wala nang aberya. Yan, i-double check siya. Pag once na natapos nyo na siyang fill up, click nyo lang tong agree, tsaka yung captcha, check nyo, tsaka submit. Antay lang ng kaunti. Reload siya. Ayan na siya guys. Yan yung lalabas sa inyo pag na-success na kayo. Yan, ibibigay sa inyo ang QR code na yan. Yan ang ipapakita nyo pag mag-subtest kayo, pag nasa quarantine facilities na kayo guys. So pag mag-i-email siya, doon sa nilagay nyong email address doon, i-email nila sa iyo yung iyong QR code. Punta natin. Ayan. Open nyo lang. Yan. Thank you.